Niloloko ka. Unboxing ng anong pangalan niyan? Redmi? Parang gaan na. Niloloko ka. Wala yung po ako. Naka-place out ng isa stock. Wow. Pero same lang siya ng Ang kulay yan. orange. Sunshine orange. Orange. Ba't tumatawa ka? Kasi kaya pagbili namin, pinaplano na niya paano. Paano ang gagawin niyang kalokohan. Yung ano ba? Wala. Malmal. Hindi nga. Hindi. Redmi nga eh. Redmi katulad kay Choi. Redmi si Choi. Ano gusto mo pa? Charger. Walang earphone. Excited ka? Bakit? Mag-online class ka na? Wala ko yung Ay, connect mo muna sa wifi. I-register mo muna. May SIM card na yan? Wala. Hindi, Di ba may si SIM Daddy? card si daddy. Ano yun? Gano'n ba kaliit ang kailangan ng kasya sa loob? Nano yan? Pinakamaliit. Kaya pag pinuksan mo kasi lahat nakasira. Ang galing mo sa Casey. Kaya ano na si Alice ang mag natin pala. Mag-register ka muna ng wifi. I-register mo sa Google muna bago SIM card. Mamaya na yan. Bakit? Kasi sakto lang para isang patay. Sige. Para isang patay na lang. Pareho kayo ng ano? Tingnan mo kung 33. Charger. Ha? Tingnan mo kung 33. 33 watts? Ayan, pwede. Ay, na pati. Yung kabila. Pareho kayo ng charger. Hindi, yung charger is yung ulo. Anong ah? Excited na bata. Kaya na maaga. Oh, mga 6:30 siguro yun. Nagbukas lang ako ng pinto. Akala niya dumating na kayo. Pareho kayo ng charger ni ate mo. Ay, hindi parehas. Ha? Hindi. Sorry. Mataas yung akin. Ay, ito pala, walang ganun. Kasi sira yun sa kanya yung akin pag hiniram niya yung akin. Kung ano yung sa'yo, yun ang exclusive balis charger. Pag nung yung akin. Kasi iba yung puno nun eh. Magkaiba tayo. 33 ba yung akin? 33 yung akin. 30, ano sa kanya? 30? 22. Ano yan, Alice? Lubatin Ayan, may mo. dalawa na naman cellphone siya eh. 10% Alice, lubatin mo. Tapos saka may charge. Lakas ah. Lakas sa putik. Lakas din ng sounds. Camera, Alice. Headset, isa lang yan. Sila gumagana kay ate. I-YouTube mo. Sirain mo yung headset ha, habang wala pang online class. Kaya nga siya. Ang online class ko. Hindi rin natin naisip ko na pwede natin try sa cellphone natin. Hindi na may chargeran. Bakit? Ano ba to? Sasakto mo na. Tapos punta ka ng Google. Kumana. Documents. May stock yung A oh. Ah? May stock yung A.
kanina. Pinili niyo ba yan? Oo. May stock daw yung 8. Oh, Hindi. ayos na? Pag may stock, edi Angat mo na lang. pangat ko na. Pagurin mo pa kami. Ganyan sa akin. Is document. WPS. Check mo na sir. Download ka naman ng WPS. Yun natin dito para mawala yung mga ano. Ito na. Ako masira ka sayang. Sa online class ko lang gagamitin. May keyboard na. May headset pa. Ano to? Ne, Ay, yung ano. memory card na lang po lang. Mataas na yan. At di ba 4 gig? May 4 gig ka? Nasaan yung 4 gig mo? Oo, yun muna. Sira na yun, yung pangit yun. Hindi ko Uy, na ba't kailangan mo ng ano? Kulit ito lang. 60, 64 na yan. 64 nga si Chuy. Hindi na ba kayo gumagamit ng ngayon? Hindi. Eh, yung keyboard, ilagay mo lagi dito. Para Munang tanggal-tanggalin siguro dun. Ilan yan? Isa-isa? Isa, dalawa. Apat pala yan. Apat. Apat pala yan. Isa-isa yung nilabas ni ate mo eh. May ano na, condenser pa. Yabang nito. Condenser niya ba yun? Hindi, ako gagamit pa din. Hindi. Hindi Pwede naman- ka namang... Pwede naman. Siya lang pinapagamit ko pag